이렇게 고르세요. 원래가 다. Yun, welcome na naman sa isang episode. Sa episode namin ngayon, pupunta kami sa southern part ng South Korea. Dito yan sa may Gyeongju. Kaya let's go! Magsisimula ang aming adventure dito sa may Seoul Station ng South Korea. Kailangan namin sumakay ng KTX o bullet train papuntang Gyeongju. Dito na din namin sinecure yung tickets sa may Seoul Station. Pwede naman sa internet mag-secure ng tickets o bumili. Ang napansin ko lang ay mas mura sa mga station mismo bumili. Nag-lunch muna kami dahil 1.5 hours pa ang aantayin para sa schedule ng train. Kaya naisipan namin subukan itong Lotte Burger na fast food. Masarap din at pwede na para sa price point ng kanilang mga tinitinda. Pagkatapos ng aming lunch, bumaba na kami sa platform ng KTX. Around 2 hours ang biyahe o 275 kilometers ang lalakbay ng bullet train. Approximately 300 kilometers per hour ang takbuhan ng bullet train. Pero dahil may different stops at antay, kaya siya umaabot ng 2 hours. Yon, Singyangju Station. 1 hour pa papunta dun sa accommodation. So babiyahe muna ulit kami. Kakalabas pa lang namin ng KTX, pero ang ganda dito sa may Gyeongju. Mula Singyangju Station, kailangan namin bumiyahe ng mga 20 kilometers papuntang accommodation na Chonggong Hanok Stay. Yun, mukhang taxi kami dahil naiiwan kami ng bus. Pero okay lang, check muna namin kung ano yung mga ruta dito. 3 PM ang last schedule ng bus papuntang Gyeongju mismo at 2 sakay ng bus papuntang accommodation. Kaya nag-taxi na lang kami para di na din kami mahirapan sa pag-commute dahil dala din namin ang lahat ng aming mga gamit. Habang nasa taxi kami at binabaybay namin ng highway dito, ramdam na ramdam mo na nasa probinsya ka na. Sobrang payapa at kitang-kita ang lawak ng kabundukan at mga pananim nila. Tingin ko ay sobrang slow-paced ng buhay dito at disconnected ka sa fast-paced na buhay na nakasanayan natin. Sigurado akong ma-enjoy namin to. Yun, ito na talaga, Chonggong Hanok Stay. Taxi namin, 23 kilometers, 30,000 won, mga 1.2 to 1.5. Parang simple lang naman nag-grab sa atin. Kakababa lang namin, pero ang ganda talaga ng lugar. Tapos ang tahimik, pag kinumpare mo kasi sa Seoul, medyo slow pace dito kaya marirelax ka. Sa Seoul kasi medyo fast paced. Tsaka ang daming tao, dahil nagtatrabaho. Kasi doon talaga yung commercial area nila, doon nagpapapera yung mga tao. Pero dito talaga makapag-relax ka. Sayang, one night lang kami. Feeling ko mo okay dito mga 5 days, tas lilibuti mo talaga. Itong nabook namin na Chonggong Hanok Stay ay sobrang ganda at sobrang relaxing na lugar. Mula sa salitang Hanok o ang ibig sabihin ay traditional house sa Korea, kaya naman na-feel namin ang pagtira sa isang traditional house dito sa Korea kahit sa ilang sandali lang. Yun, ito yung tutulugan namin. Ito may Chonggong Hanok, bawal sapatos sa loob. So, tanggalin. Uy, bidet! Saan? Oo. Yun, at time check, mga 5:40. Night tour namin dito sa may Gyeongju. Kaya let's go! Ganda dito sa Gyeongju. Kulang. Ang isang araw, talaga malilibot. Pumunta kami sa Gyeongju City ata yun. At nandun yung mga pupuntahan namin para sa night tour. Naglakad kami ng mga 700 meters galing accommodation papuntang bus station dahil limited na ang mga bus na dumadaan sa oras na to at doon na sa may highway mismo ang siguradong may bus. Habang nakasakay kami sa bus, kita na ang naggagandahang kulay sa may Gyeongju. Medyo onti din ang tao sa labas dahil nga probinsya feels. Mukhang maaga pa lang
natutulog na ang mga tao dito. Ang unang pinuntahan namin para sa night tour na ito ay ang Donggong Palace and Wolji Pond. Ang Donggong Palace and Wolji Pond ay nagngangalang ding Anap G sa Korean. Itong palasyo at artificial pond na ito ay parte ng ancient sila at ginawa noong 674 CE o AD sa atin sa order ni King Munmu. Ang pond ay may oval shape na 200 meters from east to west at 180 meters from north to south. Hindi nila natagpuan in one piece itong lugar na to. Nahukay nila ang iba't ibang mga parte ng Anap G at sa masusing pag-aaral at iba't ibang mga techniques, nireconstruct nila yung lugar. So maaaring hindi na na-capture mismo yung actual na itsura ng Anap G. Kung mapapansin ninyo, ang dami pa ding tao dito kahit gabi. Dahil yung mga kasabay namin, nag-avail din ng Klook Tour. Sa pagkakaalam ko, may night tour na ino-offer ang Klook sa Gyeongju at manggagaling ito sa Busan. Okay din naman mag-avail ng tour sa Klook, pero gusto talaga namin ma-experience ang Gyeongju at magkaroon din ng kahit onting immersion sa mga local. Dahil mga 7:30 PM na at nagutom na kami, naghanap kami ng kainan at dito kami napadpad sa may Nolbu Spicy Sausage and Stew. Mukhang pasaro na sila pero sinerve pa din nila kami. Sobrang sarap ng pagkain nila dito at hindi yun exaggeration. Naubos namin yung stew na pang 3 to 4 persons ata yun. Tapos may pa-take out pa kami. Kung kakain kayo sa may Gyeongju area, subukan nyo ang Nolbu at hindi kayo magsisisi. At mukhang ito ang best stew na nakain ko dito sa Korea. Oh, lapit oh. Baka kaya resto bar nga. Ancient tombs. Yan, walang ibang turista dito. Kami lang maglalakad. What a trip. Ancient tomb sa gabi. Ang akala namin na park na lalakarin, yun pala ay mga ancient tombs ng Hwangodong. Nandito na lang din kami at napasubo na, nilakad na namin at pumasok na kami sa loob. Pero onting libot lang at naghanap din kami ng exit agad. Baka kasi hindi lang ancient tombs ang ma-enjoy namin. Baka may ma-enjoy kaming hindi kasama sa exhibit at bigla na lang magpakita sa amin. Yan, dito na kami malapit sa may accommodation. Morning. Time check, 11:07 at pa-check out pa lang kami. Lilipad pa kami ng Gyeongju. Kamayang gabi na kami pupunta ng Busan. At may pa-pictorial yung pinagstayan namin. Papakita natin sa video yan, yung mga picture. Ang ganda ng composition. Alam na ni owner ata yun. Yung tamang composition kung saan kami papapwesto yan. Tsaka ipipicture. Solid. Salamat. galing na 아저씨. 감사합니다. Yun, pupunta na kayong Bulguksa. At 100/10. So, sobrang taas ng rating namin dito sa Chonggok Hanok Stay. At ang bait ng feeling ko owners yan. 소brang bait ni Ajuma and Ajushi. Pinag-iwan nila kami ng bag. Ang gano'n naman na pa kayo pupuntang Busan eh. Libot muna ulit kami. Okay, let's go! Ang unang destinasyon namin ay ang Bulguksa at isa ito sa sikat na tourist destination dito sa may Gyeongju. Ang Bulguksa ay isang Buddhist temple at isa din itong UNESCO World Heritage Site. At nandito ang 6 sa National Treasure ng Korea. Isa na dito ang Dabothap at ang Shokgatap Pagodas. Meron din dito sa temple yung isasabit nila yung wishes at prayers mo. May bayad yun at yung 100 days na isasabit yung kinuha namin. Ano ba naman ang onting pera na parang donasyon na din sa templo na ito. Pinagdasal ka na nila, nakatulong ka pa sa turismo at sa pondo ng Bulguksa. Wow, cool. At 2:00, kakain pa na kami ng lunch. Pagkatapos ng aming lunch, dumiretso na kami sa bus stop papuntang Shokguram Grotto. Ito na ang last stop namin sa paglilibot namin sa Gyeongju. Hanggang 4 PM lang pala ang paakyat ng grotto gamit ang bus. At 5 PM ang last na biyahe ng bus pababa ng Bulguksa. Approaching Shokguram Temple. At isa na namang UNESCO Heritage. Parte ng complex temple ng Bulguksa itong Shokguram Grotto. Kahit na magkalayo sila at nasa bundok itong grotto na ito. Oh, napahike na
masyadong wala sa oras. At medyo mahaba-haba din yan trail. Madali pa nga yun kasi lusong. Mamaya ahon na to. Pagkatapos ng mga 15 to 20 minutes na hike, naabot na namin ang paanan ng grotto at nagsindi muna kami ng insenso at nagdasal. Sobrang overwhelming yung itsura ng statue. Tsaka yung buong preserve nila. Hindi natin makapakita kasi bawal. Sumunod tayo. Kaya, ayan, tignan nyo talaga sa internet. Yun, balik na kami sa may bus stop. At habulin namin yung 5 o'clock. Time check, 4:40. 20 minutes na hike. Habang pabalik kami, sakto namang golden hour. At isa sa pinakamagandang golden hour ang nakita ko dito sa may Gyeongju. Sa dami ng napuntahan ko, isa ito sa memorable place at experience. Yun, nakababa na kami. At dito na namin tatapusin ang episode na to. Ang episode na nag-Gyeongju tour kami. Hanggang sa muli, salamat! Annyeonghaseyo.